What's up mga kaipay? Karon buntag mag patapot na sa sticker dito sa Mio i125. Karon buntag pa man mag-prepare ng tadaan sa itong mga gamitonon. Okay. Gabi nag-cutting ko, wala ko ka-video kay nag-blackout. Kuan lang ga suga-suga ang kalbin kanila yung kakating. So nya ako ipakita ninyo ang motor nga itong pataptan sa Decals. A few moments later. Mga ka-FI niya mga ni ang locating nga pang Decals ka naman. Decals nga ang motor nga kung tauran mga ka-FI Neo i125. Hello Kitty sa una karon na puti na hindi na Hello Kitty moto sa ni. So at mo na itong ilisan ng Decals ug Freya. So karon tugdan na to o tanggal sa sticker. A few moments later. Mga what's up mga kapay, so kanin mo yung Decals kung tapos sa Mio. So sundan na to. Hour later. Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!